Kaibigan, maraming Kristiyano ngayon na nagsasabing hindi na natin kailangan sundin ang 10 Commandments o ang 10 utos. Sa nakaraang episode, aming pinatunayan na ang 10 utos ay yung may iral na bago pa man dumating sa eksena si Moses. Ngunit, para sa maraming Kristiyano, hindi pa rin sila kumbinsido. Sinasabi nila na kapag sinusunod mo ang 10 utos, sinusubukan mong makamit ang kaligtasan sa pamamagitan ng iyong sariling lakas sa halip na sa pamamagitan ng grasya ng ating Panginoon. Kaya ngayong araw, hayaan nyo kami talakayin ang 5 karaniwang pagtuto laban sa pagsunod sa 10 utos. Halina't samahan nyo kami sa pagtuklas ng panibagong katotohanan mula sa Biblia. Unang pagtutol, ang batas ng lumang tipan ay isang unit. Kung susundin mo ang isa, dapat sundin mo ang lahat. Kung tinupad ni Kristo ang ilan sa mga ito, tulad ng sistema ng pagsasakripisyo, tinupad din niya ang lahat ng mga ito. Nakakalungkot. Ito ay isang simple at maling pag-unawa sa mga batas na nakapaloob sa lumang tipan. Kung tutusin, walang bagay na tinatawag na Old Testament law o batas ng lumang tipan. Sa katotohanan, ang lumang tipan ay naglalaman ng daan-daang mga batas moral, sibil at seremonya. Ang pagsama-samahin silang lahat sa ilalim ng pamagat ng Old Testament law ay isang malaking pagkakamali. Narito ang patunay na mayroong pagkakaiba sa pagitan ng mga batas sa lumang tipan. Basahin natin ang 1 Corinthians 7 verse 19. Sapagkat hindi mahalaga kung tuli ang isang lalaki o hindi. Ang mahalaga ay ang pagsunod sa mga utos ng Diyos. Hindi ba't ang pisikal na pagtutuli ay iniutos sa lumang tipan? Iyan ay hindi makakaila. Gayunman sa talatang ito, makikita natin si Apostol Pablo ay gumagawa ng napakalinaw na distinksyon o pagkakaiba sa pagitan ng pisikal na pagtutuli at ng mga utos ng Diyos. Maliwanag, ang mga batas sa lumang tipan ay hindi nabibilang sa isang kategorya lamang. Ito lamang ang sistema ng pagsasakripisyo na tinupad ni Kristo at tinapos sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, kabilang ang ritual ng pisikal na pagtutuli na bahagi ng seremonyal na batas na naghiwalay sa Hudyo at sa Hintil. Ngunit hindi niya kailanman inalis ang spiritual at moral na mga utos na Diyos. Ang 10 utos, ang permanenteng umiiral na bahagi ng batas ng lumang tipan na obligado pa rin sundin ng mga Kristiyano sa bagong tipan ngayon. Pangalawa, ang batas sa lumang tipan ay hindi kailanman nilayo ng Diyos na maging pangkalahatang batas para sa lahat ng tao sa lahat ng panahon. Muli, walang tinatawag na batas ng lumang tipan o Old Testament law. Ang mga batas sa lumang tipan ay hindi one package na kung saan kapag tinanggal ang isa, tanggal na ang lahat. Totoo, ang ritual, sakripisyo, seremonyal, at mga batas sibil ng lumang tipan ay hindi kailanman nilayo ng Diyos na maging universal na batas para sa lahat ng tao, sa lahat ng panahon. Gayunpaman, ang moral at spiritual na mga batas ng Diyos, tulad ng ipinahayag sa 10 utos, ay kumakatawan sa kanyang pagkalahatang batas para sa lahat ng tao, sa lahat ng panahon. Sa katunayan, kahit na ang mga Hintil na hindi alam ang 10 utos, ay namumuhay ayon sa mga prinsipyong ito. Basahin natin ang Romans 2, verses 14 to 15. Ang mga hindi Hudyo ay walang kaalaman tungkol sa kautusan ni Moises. Pero kung gumagawa sila ng naaayon sa sinasabi ng kautusan, ipinapakita nila na kahit wala silang alam tungkol dito, ay alam nila ang nararapat gawin. Ang mabubuting gawa nila ay nagpapakita na ang inuutos ng kautusan ay nakaukit sa kanilang puso. Pinapatunayan ito ng kanilang konsensya dahil kung minsan inuusig sila nito at kung minsan na may ipinagtatanggol. Sa ilang bansa at kultura, may mga batas laban sa pagsuway sa mga magulang, pagpatay, pangangalunya, pagnanakaw, at pagbibigay ng maling patotoo laban sa inyong kapwa. Maliwanag, lahat ng ito ay mga universal na batas. Pinapakita lang nito ng 10 utos ay umiiral kahit pa sa mga taong hindi kinikilala ang tunay na Diyos. Pangatlo,
Ang batas ng lumang tipan ay binigay sa bansang Israel, hindi sa mga Kristiyano. Wala sa batas ng lumang tipan ang may bisa sa mga Kristiyano ngayon. Totoo, ang Old Testament law ay binigay sa mga Israel. Bakit? Sapagkat wala pang mga Kristiyano noong panahong yun. Paano mabibigay ng Panginoon sa mga Kristiyano ang mga batas kung hindi pa sila nabubuhay sa panahong yun? Ang isang napaka-importanting bagay na maintindihan natin ay ang papel ng bansang Israel sa plano ng Diyos. Pinili ng Diyos ang bansang Israel upang maging modelo para sa ibang bansa. Pinili ang Israel na maging espesyal na bayan ng Diyos upang maihatid niya ang parehong pisikal at espiritual na mga pagpapala sa ibang mga tao. Sa katunayan, bago pa nagkaroon ng bansang Israel, mayroon lamang isang individual, si Abraham, the father of the faithful. Pinagpala siya ng Diyos ng labis dahil sa kanyang napatunayang pananampalataya at pagsunod. Narito ang pangako ng Diyos kay Abraham na mababasa natin sa Genesis 26 verse 4. Pararamihin ko ang mga lahi mo na kasindami ng mga bituin sa langit at ibibigay ko sa kanila ang lahat ng lupang ito at sa pamamagitan nila pagpapalain ko ang lahat ng tao sa mundo. Pero bakit? Anong kakaiba kay Abraham? Pansinin, Genesis 26 verse 5. Gagawin ko ito dahil sumunod si Abraham sa akin. Tinupad niya ang lahat ng aking kautusan at katuruan. Pansinin muli kung anong propesya ng Panginoon o si Yahweh tungkol kay Abraham. Genesis 18 verse 18. Talagang magiging malaki at makapangyarihang bansa ang mga lahi niya sa hinaharap. At sa pamamagitan niya, makakatanggap ng pagpapala ang ibang mga bansa. Muli, bakit? Ano ang kakaiba kay Abraham? Genesis 18 verse 19, pinili ko siya para ipatupad niya sa mga anak at mga lahi niya ang utos kung gumawa sila ng tama at matuwid. Sa ganong paraan, matutupad niya ang aking pangako sa kanya. Alam ng Diyos na si Abraham ay hindi lamang maniniwala at susunod sa kanya. Ngunit isasama niya ang kanyang pamilya at mga nasasakupan upang maging masunurin at tapat kay Yahweh. Ang mga Kristiyano ngayon ay tinatawag na children of Abraham by faith. Ibig sabihin, kahit hindi tayo pisikal na Israel, tayo ay tinaguri ang spiritual na Israel dahil tulad ni Abraham, sinusunod natin ang utos ng Diyos. Sa makatuwid, lahat ng tunay na Kristiyano ngayon ay sumusunod pa rin sa mga utos ng Diyos. Mababasa natin sa Revelation 14 verse 12. Ito'y panawagan na magpapakatatag ang mga hinirang ng Diyos, ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos at nananatiling tapat kay Jesus o Yahshua. Dagdag pa ng Revelation 12 verse 17, sa galit ng dragon sa babae, binalingan niya ang nalalabing mga anak nito upang digmain. Ito ang mga taong sumusunod sa mga utos ng Diyos at nananatiling tapat sa pagpapatotoo kay Yahshua. Maliwanag ang pagsunod sa Diyos ay mananatiling tanda o marka ng mga tunay na Kristiyano hanggang sa katapusan ng panahon. Pang-apat, nang namatay si Yahshua o Jesus sa krus, tinapos niya ang batas ng lumang tipan. Nang namatay si Kristo sa krus, totoong tinapos niya ang sistema ng pagsasakripisyo ng mga hayop kasama ang maraming mga seremonyal at ritual na batas nito. Ngunit hindi ang moral na batas ng Diyos na nakasaad sa 10 utos. Mababasa natin sa Matthew 5 verses 17 to 20. Huwag ninyong akalain na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang bisa sa kalit-liitang bahagi nito at magturo na gayon sa mga tao ay magiging pinakamababa sa kaharian ng langit. Ngunit ang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit. Sinasabi ko sa inyo,
Kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Maliwanag, mahigpit na pinaglaban at isinulong ni Kristo ang mga kautusan na nagpapakita sa atin kung paano mamuhay ng matuwid na buhay. Ito ang spiritual, moral na batas na pinahayag sa mga prinsipyo ng 10 utos. Upang alisin ang lahat ng pagdududa kung ano ang ibig sabihin ni Kristo sa mga utos, mababasa natin ang talatang ito sa Matthew 19, verses 16 to 17. May isa namang lalaking lumapit kay Jesus o Yahshua at nagtanong, "Guro, anong mabuting bagay ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ko tinatanong kung anong mabuti? Iisa lang ang mabuti. Ngunit kung nais mong makamit ng buhay na walang hanggan, sundin mo ang mga utos ng Diyos." Kung babasahin mo ang susunod na mga bersikulo, makikita mo na si Yahshua ay tumutukoy sa 10 utos. 5, ang mga Kristiyano ay nasa ilalim ng batas ni Kristo at hindi sa batas ng lumang tipan. Walang bagay na tinatawag na batas ng lumang tipan. Ang lumang tipan ay naglalaman ng daan-daang batas. Naglalaman ng mga elementong moral, sibil at seremonyal. Tiyak, ang mga Kristiyano ay wala sa ilalim ng mga batas sibil at seremonyal ng lumang tipan. Gayunpaman, sila ay nasa ilalim ng moral at espiritual na mga batas. Mga batas na ibinigay mismo ni Yahshua sa bagong tipan. Ang mga nag-aakala ng batas ni Kristo ay isang magaan na bersyon ng batas ng lumang tipan ay nagkakamali. Marami ang sasabi ng batas ni Kristo ay nagsasaad lamang na ibigin ang Diyos at ibigin ang kapwa. Ngunit, alam niyo ba na ang utos na ito ay sa lamang summary o buod ng 10 kautosan? Kung babasahin mo ang 10 utos, ang unang parte nito ay nagsasaad kung paano mahalin ng Diyos. At ang pangalawang parte ay nagsasaad kung paano mahalin ang iyong kapwa. Ibig sabihin nito ay binuod lamang ni Yahshua ang 10 utos. Hindi ito nangangahulugan na kalimutan na natin ang 10 utos at yung 2 utos na lamang ni Yahshua ang ating susundin. Sapagkat upang sundin ang 2 utos ni Yahshua, kailangan mong sundin ang 10 utos. Mababasa natin sa Hebrews 13 verse 8. Si Jesucristo o Yahshua ay siya rin kahapon, ngayon, at magpakailanman. Makikita natin na hindi nagbabago si Yahshua at lalong hindi niya babaguhin ang kanyang mga utos noon. At alam mo ba, kahit sa pinakadulo ng iyong Biblia, ang pagsunod sa mga utos ng ating Diyos ay binibigyan pa din ng halaga? Basahin natin ang Revelation 22 verse 14. Mapalad ang mga gumagawa ng kanyang mga utos upang magkaroon sila ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa lungsod sa pamamagitan ng mga pintuan. Kaibigan, nakita natin na ang 5 karaniwang pagtutol na ito ay hindi maaaring suportahan ng banal na kasulatan. Sa halip, makikita natin kung paano tinuturo ng Biblia ang tapat na pagsunod sa dakilang moral, espiritual na batas ng Diyos na makikita natin sa 10 utos. Ang mga utos ng Diyos ay umiiral na mula pa sa Genesis hanggang sa Revelation. Tunay na tayo ay naligtas sa pamamagitan ng grasya ng Diyos at pananampalataya sa Kanya. Ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat kalimutan na natin ang mga utos ng Diyos. Kailangan pa rin natin sundin ang 10 utos ng Panginoon, gaya na lang ng pagpapakita ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Yahshua the Messiah. Yun lamang po kaibigan, ako'y nananalangin na sana marami kayong natutunan ngayong araw. Hanggang sa muli, ako po si Joshua Pantalo ng BiblicalTruths.tv, nananalangin na naway tayo ay biyayaan ng ating Panginoon na si Yahweh ng kanyang pagmamahal, grasya at katotohanan.